Maya paldo po at maya ba kahugtuan na do kaya kayungan at belated Merry Christmas and Happy New Year kaya kay tamongan niya po. Huling siyempre may labas po yung holiday at ako managrit na lalang taga-radyo na yung taga-Bright FM. Happy New Year to all of you. Happy New Year po, Father. Bali po, kaya pumilabasan na Pasko, siguradong dakal kayo pendi ng regalo niya po. Karing kaya kayong inaanak, ni kay nung ipera, ni kay gift, ni makabalot la po. At ilangan ding ganaganang pamilyayo, pagsadyayo la, patakay kanta, ding pamilya mo, ding kamag-anak mo, ding kakalunan mo. Kaya mag-last minute shopping ka pa, sabi, ay, siya mong pep, wala pa pala. Alay ka pa pala, asaling regalo. Tama ka yan, isipan na ka. Pero bali po, mo naman po regalo, dapat tamong isipan, baka nita, makapamita mo, at makapagpasaya tamo, king metong tao. At po tang mamita mo, mo maging generous po tang Pasko. We should be generous all year round. Ing pamamye, mo balang Pasko. But it is an activity that we should do all year round. Po, at tandaan nyo, ulitan ko, po tang mamita mo, naman po palagi ng pera. Naman po palagi material na bagay, itang regalo. But there are many things that we can share, we can give. Po, kalupan ng ginutang sa Kristo ngayon nanong pemye na karening tao, naman po pera, naman po material na bagay, mas sigit pa, mas importante pa, kaya sa akin pera, ang poking material na bagay. Nanong pemye na kini, lugod, masabal, ang pong lingap, o yung po yung binyena. Kaya oras sa ito, liningap na la, dening tao, uling masakit la. Ing sakit po, parusay po king tao, po. Ka makapag-obra, makabayad siya. Mami ang problema, makabayad siya. Kahit yung papamag-suicide, doon na mo ning potanging happy ba tayong sakit na, grabe na. Ala na nga kakita pag-asa. Importante yung binyan ng Ginoo. Higit siya paking pera, higit siya paking material bagay. Liningap na la, pepakayap na la, nainuno na la, dening masakit. At kabat tapang alip na ng demonyo. Ulitan ko po, yung tao, makapagpasayata mo, hanggang itama mi pera, hanggang itama mi material bagay. Jesus, yung pamasata mo, pera material bagay, mas importante yung binyeno. Ay lalaki po itong metong kwento niya po, Leo Tolstoy. Metong niya pong Russian novelist, very famous, sikat siya. At niya ugali Leo Tolstoy, ano ka rin, potang dakalya pinakitan o alos every week, mumuntahin kitang plaza. Potang at yung plaza, dening pulubi, dening magpalimus, maglinyala. Kalupan ng mala dolpi. Idolpi kay ba't na shooting, deng pakakalulu, maglinyala, didina na lang. So, late Tolstoy mga niya. Muntay plaza, at balo na nagawan na rin magpalimus, deng mga ilangan. Makalinya na lang, magdala yung pera. Kaya one for you, makalinya lang. O nang, there was a time, anong ka rin, may kulangan lang rin ang dadala ng kai. Uling ating dinagdag. Diat ang perang bibigyan ng balama ayuda. Bibigyan. Anyang itameto nga lalaking matwa. Turn na, nayaning kay. Kapkapano rin kayang, ala na.
may gisano rin ang pera ng bibi. Nang gawa ng Leo Tolstoy. Ang gawa na lepitan itang magpalimos sa lalaki. Balbasan niya pa mo. Kaya ba't kinahol ni? Kabat ng kinahol, sabi na, kapatad, kalguranda ka, tsaka na inuma. Pasensya na ka na, hala na akong pera na. Kanya, yan ay nga pagkulog ko kaya ka. Ikaw landa ka, umanda ka. At sinabi na, kapatad, kalguranda ka. Kapat nagyawang Leo Tolstoy ni, itang matwa, may pakyakya, may tatsya, at may ginagaya. Sabi na kang Leo Tolstoy, balo mo, ana, masigit siya pagkimpera, ingbinya mo ka ako. Mas mahalaga yung pagkimpera, ingbinya mo ka na ako. Bakit, ana? Kasi inaos mo kong kapatid. At sinabi mo ka na ako yung kalguran mo ko. Kaya ba't kinahol mo ko pa? Pong inuma mo ko. Alamang gagawa ka na ako makanya na pandiryanda ako. Pero ika na, pakit mo ka na ako yung lugod mo. Kinahol mo ko, inuma mo ko, mo ko pindiryan, at kaya ba't sinabi mo, kalguran mo ko. Wakalingwanin niya na, hanggang mapiyak ko. Yung gimamuin ka na ako na, masigit pa, kay nanumang pera, nanumang material bagay. Kasaya ko kung gimamuin eh. You make my day. Apasaya mo yung biya ko. Kapatid, o yan po yung binyan ng Isus ngayon eh. Pera, salapi, material bagay ako pa ng Leo Tolstoy. Noon ang lugod at masabal ng Isus at lingap ng Isus kanang taong minta kaya. Masigit pa king naano pa mga material bagay. Pepakayapa na la. Inulo na la. May tulala, may sayala king biya da uling. Mila ko yung problema da. Mila ko yung kanilang kaplas, kanilang kasakitan at dadalanan. Bali po, isipan tamo, dadayang alawang tao, kailangan da pera mo. Pera-pera mo yan sa lapi. Material bagay po ang ating kang lalapit kaya. Nanburi mo pera. Diba ano siya? Pero walo yun. There are things that are more than money can buy, that we can give. That are important than material things that we can give. Ne? Kalupano po kanta, niyang mingbisa kong mete. Mingbisa kitang 29 years old. Kesal ke last year, October, may atake last December. Ne? Kaya ba't pigmisa ke? Kaya ba't ang asawa no? Apat siya anak, babukutot siya pa. May byuda ya, keng marano na edad. At kikikya, ne? Malungkot siya malkikikya. Kabat ni misa, nang gawa ko, lepitan ke. Kaya ba't kinahol ke? Sabi ko kaya, magpakatatag ka. Agyo mo yan ako. Kaya mo yan. Si Bisaya, kaya mo yan ako. Kailangan ka ng mga anak mo. Huwag ka magalala. Marami ang tutulong sa iyo. Nandiyan ang mga biyanan mo. At ako, pagdarasal kita. Huwag mong kalilimutan na tumawag ka sa Panginoon. Magdasal ka. Huminga ng tulong sa Kanya. Magpakatatag ka at magpakatibay ka. Kailangan ka ng mga anak mo. Huwag kang panghihina ng loob. Kinahol ke. At kaya ba't pala mo may pasnoya. Pala mo may salay lupa. Kapatid, itang binya ko kitang babaeng ito. Po pera. Abuloy. Yung binya ko ay mas siligit pa. Kaya pas kinangang kelub. Word of consolation. Word of advice. Word that can give motivation to people. Ne po? Ito po yung kailangan tamo, kapatid. Ne? At mo, yung kasimimumbal likwan na yung asawa, no? Subang kabilang bahay, kalaguran me. O kasi may bali,
Kaya ba't linipat ka, sabihan mo, ika kasi nakalangiya mo. Ika kasi, ka maayos kayang katawan mo. Ka ikwanan na yung asawa, no? Pata kay pinyabianan mo po. Peksistime po. Ne? Dinaon mo po. Nano itang gawa mong ito? Yung dapat yung kailangan na nitang kasipin mo balang ito, tang word of consolation. Word that can console her and give her strength. Tapos sana sinabi mo, agyo mo yan. Yaka bibigay, yaka pahinalob. Kailangan na rin anak mo. Magpakatatag ka. Asat manali ka kaya nga po Ginoo, alampasan mo yan. O yan po yung kailangan tamo, kapatid. More than money that we can give. Masigit pa ini kaya sa akin pera ang pong material na bagay. At ini, apamiyata mo ini, the whole year round. At istong iyan, yung bibigyan mo, yung tawa pa sa yame, apatulame. We must always express word of appreciation, word of consolation, word of gratitude. Express tamo ini, sabihan tamo ini, karang tao. Baka dita, potang sabihan tamo ini, apapatula tala, apapasaya tamo. Yan po, Jesus, ulitan ko, eman mami pera, eman mami material bagay, imibigyan na lugod at masabal at lingam. Pakaya pa rin mas importante ito. At sana po, itamo, itakaliwan ito. Yung kailangan na rin kaparatang tao, mo naman pera. But it is your concern, your love, your word of advice, your word of consolation. Karela, lalo po tang at yung laging babae ito sitwasyon, at yung babae ito problema, ito may Doris, tang malungkot siya, tanyang problema. You give her word of advice, word of consolation. Then, may halwatang kayabi. Kailangan na yan. Baka nita, potabibiyatala rin, you will make their day. You will make their life meaningful and happy by this word of consolation that you can give. It is more than money and material things.